matinding kalaban ng COVID. Ayokong makahawa. At mahawa. Pero kailangan ko na magtrabaho. Kaya di ako magiging pabaya. Di matigas ang aking ulo. Iingatan ko ang aking sarili. Para maingatan ang pamilya ko. Ito ang ambag ko. Ako, Ikaw. Lahat tayo. Sama-sama nating Mayaangat ang bayan. Basta't sama-sama tayo. Sa pag-ingat buhay. Para sa ating hanap buhay. Mask, hugas, iwas. Magandang tanghali Pilipinas. Good news muna po tayo dahil Lunes. Binabati natin si Nesty Petacio ng Women's Featherweight Boxing at Yumer Marshall ng Men's Middleweight Boxing. Sigurado na po sila mag-uuwi ng silver medal para kay Nesty at bronze medal para kay Yumer. Meron pa po silang laban at po pwede pang maging ginto itong dalawang boksingero natin. Pero alam naman natin na hindi po sila titigil hanggat hindi nila nasusungkit nga po ang gintong medalya. Ganyan ang Pilipino, may determinasyon. Kasama ni Nesty at Yumer ang buong Pilipinas sa pagdadarasal sa kanilang tagumpay. Pati na rin po ang ibang atletang lalaban sa Tokyo Olympics tulad ni Carlos Yulo na magpapakitang gilas po mamayang hapon alas 4. Go for gold, Pinoy medals. Go for gold, Pinoy athletes. Mahigit 20 milyon or 20 milyon 863,544 na po ang total doses ng COVID-19 na na-administer natin. Ito po isang ayon po sa National COVID-19 Vaccination Dashboard. Samantala, mahigit 9 na milyon or 9,115,963 ang fully vaccinated na po mula kalahati lamang po 4,104,000 noong buwan ng Marso o pagkaraan lamang ng 4 na buwan. Kaya magpapakunan po tayo, wala pong bayad ang first and second dose. Magpalista lamang po sa inyong LGU. At tuloy pa rin po ang pagbabakunahan kahit sa mga lugar na nasa ECQ at MECQ. Sigurado po yan dahil sasamantalahin natin ang ECQ para mas maparami pa ang mababakunahan. Pinayagan po ang ganitong klase ng pagtitipon o gathering dahil maituturing ito na essential activities. Serbisyong pangkalusugan po ito. At tiwala tayo na magpapatupad ang mga lokal na pamahalaan ng mas maayos na pagbabakuna na may social distancing sa ating mga vaccination sites. Pagdating naman po sa supply ng bakuna, walang humpay po ang dating nito. Inaasahan ngayong araw, Agosto, darating ang 415,000 doses ng AstraZeneca na donasyon ng ng UK government. Maraming salamat po sa UK government. Bukas, August 3, inaasahan naman na darating ang 3,060,000 doses ng Moderna na donasyon naman po ng US government. Inaasahan rin natin na sa ngayong first week of August ay darating ang 1,000,000 doses ng Sinovac. Ito po yung mga darating na bakuna sa unang linggo pa lamang po ng Agosto. Bukas po, sasabihin namin sa inyo kung ilan yung inaasahan natin sa buong buwan ng Agosto. Naka-flash naman po sa ating screen ang final community quarantine classifications para sa buwan ng Agosto. Ang nagbago lang naman po so far ay una nadagdag po ang mga lugar ng Laguna at Aklan, kasama po ang Lapu-Lapu City at ang Mandaue City sa MECQ. Dati naman po, ang Apayao rin pala po nadagdag. So tatlo po yung lugar na nadagdag as MECQ, Apayao, Laguna at Aklan. Sa GCQ naman po, naibaba ang klasifikasyon ng Cebu Province nga po galing MECQ to GCQ with heightened restrictions. Wala pong pagbabago doon sa mga lugar na nasa ilalim po ng GCQ. At lahat po yung mga wala sa listahan na pinapakita natin ngayon ay mga mapapasailalim sa MGCQ. Lilinawin ko lang po, itong linggong na ito, hindi lang po under heightened restriction ng Metro Manila. Meron pa po tayong additional restrictions. Ano pong ibig sabihin nito? Well, alam naman natin na bawal po ang outdoor non-contact sports dito sa Metro Manila. Alam din po natin sa NCR, yung outdoor tourist attraction ay hanggang 30% po. Yung ating personal care services hanggang 30%.
wala po tayong indoor at wala tayong alfresco dining. Yan po talagang pinakamalaking pagkakaiba, no? Take out and delivery lamang. At saka wala pong mass gatherings. So magkakaroon lang po tayo ng virtual religious gatherings, no? Now, wala rin po tayong interzonal travel. Kasi baka naman, dahil alam natin mag-ECQ, mag-alisan ng Metro Manila lahat, maikalat yung Delta variant sa iba't ibang parte na pupuntahan nila, no? So, bawal na pong lumabas at pumasok ng Metro Manila unless kung essential po yan. Sa intrazonal, dapat stay home na rin po tayo dito sa Metro Manila. Kung hindi kinakailangan magtrabaho, stay home. Ang dahilan po kaya tayo nagkaroon ng ganitong klasifikasyon, nagkaroon po ng dalawang opsyon ng IATF. Outright ECQ or mayroong isang 1 week na palugit pero mas stricto kesa sa GCQ with heightened restriction. At mamaya po sasabihin ni Dr. Salvania na this is a preemptive response dahil nga po mas nakakahawa at mas delikado itong Delta variant. Now, lilinawin ko po, hindi naman po ganito ang patakaran sa GCQ with heightened restriction sa Cebu. So, ano lang po sila, GCQ with heightened restriction. Ibig sabihin po, sa Cebu, meron pa po silang outdoor tourist attractions na 30%. Meron din po silang personal care services na 30%. Allowed pa po ang specialized markets ng DOT, gaya po ng staycation at saka yung mga DOT-accredited accommodation. So bukas pa po ang mga hotel sa Cebu Province. Ang indoor dining allowed pa po sa Cebu Province pero ito po ay 20% of venue or seating capacity at ang outdoor dining po ay 50% of capacity. Sa religious services, pwede po sa Cebu Province hanggang 10% na po pwede pong mataasan ng LGU hanggang 30%. Ang interzonal travel po from Metro Manila, subject to restriction po ng pupuntahang LGU sa Cebu. Pero intrazonal sa probinsya, kung po pwede po, mga intrazonal ay mga appers lang po at kung lalabas ay para po sa mga pangangailangan lamang. At siyempre po, lahat ng ating mga kabataan at ang mga 65 years old na hindi pa bakunado, homeliners po muna tayo. Pero gaya ng napagkasunduan po sa IATF, yung mga fully vaccinated seniors, po pwede naman pong lumabas ng bahay. Pero pakiusap na rin po, kinakailangan mask, hugas, iwas. At kung hindi naman talaga kinakailangan, iwasan na rin po natin ito. COVID-19 updates naman po tayo, no? Ito pong ranking ng Pilipinas sa mundo, sa ngayon po ito sa Johns Hopkins, no? Number 24 po ang Pilipinas pagdating sa total cases. Number 29 po ang Pilipinas pagdating sa active cases. Number 132 po tayo pagdating sa cases per 100,000 population. At number 86 po tayo sa case fatality rate na bahagya na pong umakyat at 1.8%, bagamat ang world average na acceptable po ay 2.1%. Dito po sa Pilipinas ay nasa 8,735 na mga bagong kaso ayon sa August 1, 2020 datos ng DOH. Bahagyan na rin po, unti-unti na rin umaakyat, no? Mataas pa rin po ang ating recovery rate na nasa 94.3%. Meron na po tayong 1,506,027 na mga gumagaling. Samantala, malungkot po namin binabalita na nasa 28,016 na po ang binuwian ng buhay dahil sa COVID-19. Nakikiramay po kami sa mga naulila. Nasa 1.75% nga po ang ating fatality rate, no? Kamustahin naman po natin ang lagay ng ating mga ospital dito po sa Metro Manila, na 1 week before ECQ. Well, maluwag-luwag pa naman po ang ating mga ospital, no? Ang ICU beds po natin, 51% po ang na-utilize. Umakyat na po yan. Ang isolation beds natin, 49% po ang utilize. Ang ating ward beds, 42% ang utilize. Ang ating ventilators ay 39% utilized. Sa buong Pilipinas po, tumaas po ang ating ICU beds utilization, no? Nasa 59% na pong ginagamit nating mga ICU beds. Ang isolation beds naman po, 51% ang ating na-utilize. Ang ating ward beds ay 48% at ang ating mga ventilators ay 40% utilized. Sa ibang mga bagay, pinirmahan po ni Presidente Rodrigo Roa Duterte noong Biyernes, July 30, ang Republic Act No. 11572,
an act establishing the Philippine Energy Research and Policy Institute, defining its objectives, powers, and functions, and providing funds thereof. Ang institute ay magiging isang independent agency attached sa pamantasan po ng Pilipinas. Dito po nagtatapos ang ating presentasyon. No? Makakasama po natin ngayon ang MMDA Chair Benher Abalos at Infectious and Disease Specialist Dr. Edsel Salvania. Unahin po muna natin si MMDA Chair Benher Abalos. Sir, marami pong tanong. Kinakailangan ba hong mag-issue muli ang mga LGUs ng quarantine passes? At kailan po nila i-issue ito? I-issue na po nila itong linggong ito o aantayin pa ang ECQ sa ASAIS? MMDA Chair Benher Abalos, the floor is yours. Go ahead, please. Tanghali po at sa lahat po na nanonood. Sir, yung pong tinatawag na quarantine pass, yung pong kung anong pre-practice ng araw ng mga local government units, yun na lang po muna ang gagawin po namin ngayon. Because mabilisan po ito eh. We're just talking of about 5 more days from now para mag-imprenta kami, mag-collate na lang kami ng mga pangalan, masyadong mabigat po. No? So sa ngayon, each LGU, sa baba po ay babibigay po sila ng mga instructions kung anong pre-practice ng araw as much as possible, effective naman, pababa ang kaso, yun na rin po ang gagawin pong practice, Spoksari. Okay. Maraming salamat po. At paano naman po yung ating mga border controls para hindi na po lumabas ng Metro Manila ang ating mga kababayan na posibleng maging dahilan para maikalit ang Delta variant, no? Meron na po tayong mga checkpoints. Ano po ang impormasyon natin galing din sa PNP? Well, inaayos po ngayon to ni Secretary Anyo, no? In fact, is going I think he's now imposing certain controls outside of Metro. Pero pagdating po ng ASAIS ng ECQ, ito pong border controls natin ay within NCR na po. Okay, maraming salamat Chairman Abalos. Puntahan naman natin si Dr. Edsel Salvania. Dr. Edsel Salvania, well, sasabihin ko na po in the interest of transparency, naging mainit po yung debate, no, nung IATF, no. Ako po yung nag-move na magkaroon muna tayo ng isang linggong palugit at ang rekomendasyon nga po ng ating mga mayors ay agaran basta merong ayuda ay dapat mag-ECQ na. Ang una kong tanong po, mababa pa po ang mga kaso bagamat tumataas na. Ang tanong po, bakit kinailangang magdesisyon na mag-ECQ sa ASAIS at bakit kinakailangan ng additional and heightened restrictions na GCQ dito sa Metro Manila? The floor is yours, Dr. Edsel Salvania. Thank you very much, Spoksari. No? The way we look at yung mga models nga, kagaya ng sinabi niyo po, is meron tayong options, yung 4 weeks po na hard ECQ starting August 1, or yung meron pong 1 week na palugit na ano po, kung baga it tightens and tightens po ang nangyayari. So yung nakita naman po natin sa models, either of those options will actually result in a drastic decrease in the number of projected Delta cases. Bagamat mataas pa rin yung mangyayari. Compared to kung 2 weeks lang gawin natin or mas maikli, nakita naman po natin pwedeng yung active cases pumalo sa mga 200 to 300,000. So yun po talaga yung iniiwasan natin na sobrang taas. Pero yung dalawang options po, katulad ng sinabi nyo na ibinigay, malapit lang naman po yung numbers. And of course, there is the consideration nga of being able to prepare. Ang nakita naman po natin, ang pinaka-important na action point dito sa ating ECQ is to vaccinate as many people as possible. And the reason for that is kung umabot nga tayo dun sa point na tataas na yung number of cases natin because of the Delta surge, kung karamihan sa ating mga kababayan ay nabakunahan na by that time, then 90% decrease ng mga kakailanganing i-hospital, 90% decrease in mamamatay. So ang makikita po natin is even if the number of cases goes up tenfold, the number of people who will have to be in the hospital goes down tenfold also. So kakayanin ng current capacity po natin. Okay, gusto ko mong pakita sana po yung faster projection. No? Ito po yung mga consultants na rinitain ng ating gobyerno
para magkaroon ng mga mathematical models kung gaanong karami mga kaso, kung tayo po ay mananatiling GCQ, kung mag-i-enforce tayo ng 2 linggong MECQ or 2 linggong ECQ. No? Pero maya-maya po yan, ifa-flash po natin yan at i-explain ko no, habang hinahanap pa po natin dito yung ating mga datos. No? Pumunta muna po tayo sa ating open forum. Simulan na po natin ang open forum at kapag handa na po yung faster na graph, babalikan ko po yan para i-explain. No? Go ahead, Yusek Roque. Yes, good afternoon, Secretary Roque at sa ating po mga bisita. Unang tanong from Laila Salaveria ng Inquirer, are the NCR residents assured of aid and has the government identified a funding source? How soon can they get the financial assistance for the ECQ? Similar question with Danes Capante of GMA News Online, Daily Tribune News Desk, Sam Medanilla of Business Mirror. Well, nung sa debate po, kung talagang agarang mag-ECQ or mag-aantay ng isang palugid na isang linggo, yung sinabi ko po naman po dyan, kinakailangan paghandaan ng taong bayan yung ECQ, no? Yung mga kinakailangan mangutang para may makain, kinakailangan makapagbungutang-muta, at saka siyempre para mabigyan ng pagkakataon yung gobyerno na paghandaan yung pamimigay ng ayuda, no? Dahil alam natin na marami pong kahit isang tuka, no? Hindi naman po pwedeng magugutom silang tuluyan. Kaya naman po ang assurance na ating presidente, hindi talaga tayo magla-lockdown kung walang ayuda. At nakumpirma ko na po ngayong araw nito, sigurado po ibibigay natin ayuda na binigay din natin sa Cagayan de Oro, Iloilo Province at Iloilo City, 1,000 pesos per person hanggang 4,000 kada pamilya. Sigurado pong ibibigay yan. Ang hindi lang sigurado, saan kukunin, pero ang mandato ng presidente, humanap kayo ng pera, magkakamiting po ng 1:30 ngayon sa DBM at malalaman po natin kung saan nila kukunin yan. Pero ang sigurado, walang ECQ na walang ayuda at ninanais po natin mabigay po itong ECQ sa lalong mabilis na panahon bago pa po mag-lockdown. Kaya nga po nagbigay tayo ng 1 linggong palugit, among other reasons. Second question po niya, the President earlier said the U.S. Must pay if it wants the agreement to be retained. And the palace subsequently said the Philippines must get military aid similar to what the U.S. gives other countries. Did the U.S. promise additional military aid in exchange for keeping the VFA? Sa totoo lang po, wala pa akong alam. Kasi naging mabilis din po ang desisyon ng ating presidente, no, matapos makipagpulong dun sa Secretary of Defense ng Estados Unidos. Pero kung meron man po, aalamin ko at sasalain po natin dahil hindi naman po lahat ng bagay na nakakaapekto sa ating diplomatic relations at diplomatic communication ay po pwedeng isiwalat. No? Yan po isang exception sa freedom of information ng mga mamamayan. Bago po tayo magpatuloy, nasa screen na po natin ngayon ang faster projections. Iba-ibang pong linya yan. Anong ibig sabihin yan? No? Well, yung pinakamataas pong linya, nakikita nyo, no? Yung pinakamataas na linya, yan po ay yung kulay orange. Yan po ay ang projection kung tayo po ay mananatili under GCQ. Makikita nyo na ang projection ay aabot hanggang, ilan ba ho itong kaso? Hanggang 525,000 cases on or before September 26. Kung mananatili po tayo sa GCQ ng 4 na linggo. Yung dotted line ng marami po doon sa orange line na yan, ayan po yung bahagyang maliit na numero kung tayo po ay magpapabilis ng bakunahan. Yung susunod naman na kulay po na parang pink, yan naman po ay kung tayo po ay mag-i-impose ng 2-week ECQ, 2-week MECQ, no? Kung hindi po ako pink, no? Makikita nyo na yan po ay aabot pa rin sa mahigit kumulang na 250,000 ang magiging kaso. Yung dotted line po ay yung kakaunting, may diferensya ng kakaunti kung mapapabilis natin yung pagbabakuna. Yung blue line naman po ay 2 weeks na ECQ at 2 weeks na GCQ. At makikita nyo po na aabot din yan ang projection nila by September 26. Aabot din po yan ang mahigit kubulang mga 230,000
ang mga bagong kaso. Yung susunod na kulay po na parang purple, ito naman po ay 2-week ECQ, 2-week MECQ, 2-week GCQ. So mapapababa po siya by end of September na mga 135,000 new cases. Now, yung parang red line po, o parang purple, yan po yung kapag 1 week GCQ and 3 weeks ECQ na walang pagbabago po sa bakuna. Mapapababa po siya to siguro below 50,000 by the end po. No? Pero malaki naman, no? Siguro po aabot lang yan ng mga 25,000 ang mga kaso. Pero ang pinili po natin talaga, dalawa po yan. No? Yung isang parang maroon, yan po ang pinili natin. Actually, yan po ang projection kapag 1 week GCQ and 3 week ECQ. Ito pong dahilan kung bakit naggawa tayo ng additional and heightened restrictions. Kasama po dyan yung wala ng indoor dining, wala ng alfresco dining, wala ng interzonal, at kung hindi naman po magtatrabaho, hindi essential, stay at home na tayong lahat. Inaasahan po natin sa pamamagitan ng 1 week additional and heightened restrictions and 2 weeks ECQ, mapapababa natin ang mga kaso by end of September na mga mahigit kumulang 25,000 po siguro, no? Or even less. Yung green line naman po ay kapag tayo po ay talagang nanatili sa 4-week ECQ. Pero makikita nyo naman po, kung 4-week ECQ, bahagya lang ang diferensya doon sa opsyon na pinili natin. So lahat naman po na ating desisyon nakasiyensya. Now, ang tanong, bakit hindi pa natin kinuha pa ng isang linggo yung additional and heightened restrictions? Mukhang sisipa naman ang kaso on or before August 15, no? Bakit kinailangan paagahin natin ng isang linggo? Well, kasi nga po, ang projection is para makamit natin yung purple, yung maroon line, kinakailangan ng 3 weeks ECQ. So inaasahan natin na itong heightened and additional restriction, sana maging katumbas na ng isang linggo na rin ng ECQ. O nga pala po, ang mga korte nagsabi na from 2 to 20 ay skeletal force po ang mga hukuman. At naniniwala po ako na ibang mga branches of government will follow suit, no? Dahil ang habol nga po natin, makamit natin yung purple line na yan, na hindi sana umabot ng 25,000 ang kaso natin pagdating po ng katapusan ng Setyembre. Okay? So, tuloy na po tayo sa ating mga tanong. Secretary, meron lang last question si Laila Salaveria. Huling tanong lang po ni Laila Salaveria. Go ahead. What, if any, are the changes made to the VFA? Wala pa po akong impormasyon. Si Secretary Del Lorenzana mentioned that there is an addendum of sorts, pero ang alam ko naman po, nagkaroon ng decision without any signing of any addendum. Thank you, Secretary. Mela Lesmores, please. Hi, good afternoon, Secretary Roque, at sa ating mga guests, si Chairman Abalos at si Dr. Salvana. Secretary Roque, unahin ko lang po itanong sa ECQ aid for you, Secretary Roque, and for Chairman Abalos. Secretary Roque, itatanong ko lang po kung kailan kaya yung target start ng actual distribution ng aid, hindi lamang sa NCR, kundi dun sa mga naunang ECQ area sa Gingoog City, CDO at Iloilo, at dito syempre sa NCR. And kay Chairman Abalos, paano po yung nakikita nating sistema ng safe and effective distribution ng aid po sa ating mga kababayan kapag ECQ na dito sa Metro Manila? Sa una mong tanong, Mela, I think I mentioned in my Tuesday or Thursday briefing na na-download na sa local government yung pondo para sa Cagayan de Oro, Iloilo Province, Iloilo City at Hinoog. No? Now, ngayon, ang last information ko is at 1:30 we will find out kung saan kukunin, and they are able to transfer it to the LGUs within the week. The earlier, the better, para masimulan na kagad ang distribution. Siguro si Chairperson Abalos naman po can discuss how fast they can give it out kung ma-transfer sa mga LGUs. Well, salamat po, Spokes Harry. No? Unang-una, hindi
talaga namin alam. Mabuti at na-clarify ni Spokesperson ngayon kung magkano ibibigay per family. Sa totoo lang, mahirap gumalaw nang hindi namin alam na ibibigay sa aming pera kung magkano. So we were just assuming kung magkano binigay nung araw, ganun din. So that we could definitely make the final list here. No? Kasi there are questions about the list before. Medyo talagang kinulang kami ron. But on the ground, we will have to discuss this with the Sec Anyo para ma-finalize namin ang listahan. With reference dito sa procedure, well, siguro kung ano talaga yung procedure namin nung araw, except that siguro ipa-fine-tune na lang namin para wag na lang pong magkaroon ng super spreader event. Dahil napakahirap ibahay-bahay po nito. Sana maunawaan ng mga nanonood ngayon. Remember, in that 2 weeks, magbabakuna kami. No? At habang nagbabakuna ka, meron ka pang you take care of those who are sick. Ang isa pang problema namin dito, syempre kung medyo mag-surge, yung mga nagbabakuna mo, uunahin nila yung sa ospital. No? So mawawala ka ngayon ng magbabakuna. So we also have to make a pool of doctors, reservists, ika nga, reserve here. So medyo thin line talaga ngayon for the next 2 weeks. Yun ang pinag-aabalaan namin mga mayors. So in short, ang ginagawa namin ngayon, nag-usap kami about procedures, what we have implemented before during the last ECQ. Try to refine it, no? I-improve namin po ito, no, so far. At salamat Sec Harry for clarifying kung magkano ibibigay. Thank you po. Opo. And Secretary Roque, thank you, Chairman Abalos. Secretary Roque, for my second question, sa inyo naman po ni Dr. Salvana, paano ba po paiigtingin natin yung government response? At nakarating po ba sa inyo yung isang viral photo sa Cebu City kung saan even sa labas ng ospital may mga oxygen tanks na sa mga sasakyan? Paano po natin paigtingin at by means nga ng ECQ, gaano po kalaki yung mababawas na kaso na dapat magkakaroon tayo? Gaano kalaki po yung mababawas at magiging epekto nito sa ating COVID-19 cases? Well, sa una mong katanungan, nakita ko pa yung mga larawan na yan. No? Pero hindi po tayo bagito pagdating sa laban sa COVID-19. Alam po natin may mga ilang hospital na mapupuno kaagad. Kaya nga po meron tayong mga lokal na one hospital referral center para malaman ng taong bayan kung saan sila pupunta. Tawagan nyo lang po kung ano yung lokal na hospital referral center dyan po sa Cebu City nang hindi na kayo pumunta sa ospital na puno na. Kasi ang healthcare utilization rate naman po sa Cebu City ay bagamat mataas, ay hindi pa naman po critical, meron pang mapupuntahan. Tawagan nyo lang po ang inyong One Hospital Command Center dyan sa Cebu. No? So, ang sinasabi ko lang po, mas nakakahawa itong Delta variant, pero halos 2 taon na rin po tayo nakikibakad laban dito kay COVID-19. Alam na po natin ang gagawin natin dyan. No? Mask, hugas, iwas, prevention, detection, isolation, and treatment. No? At syempre, yung response ng ating DOH na One Hospital Command Center, wag na po tayo magpilitan pumunta doon sa ospital na gusto natin kung puno na. Pumunta po tayo doon sa mga ospital na po pwede pang mag-accept. Dr. Salvana, would you like to add? Yes po, Spokes. I think it's very important na ma-manage talaga natin yung ating healthcare system. Kasi alam naman natin, pag nagkakaroon ng surge ng cases na pwedeng ma-overwhelm yung healthcare system, doon talaga nagkakamatayan yung mga tao. So, very important rin na mas spread natin yung mga mild cases lang. Pwede naman sila sa TTMF or level 1 hospital. I-reserve talaga natin yung mga high-level care, yung mga severe, yung mga critical na kailangan talagang yung hospitalized. So, as has been mentioned, I think we really need to work together para at least ma-maximize natin yung healthcare system natin and at the same time continue to prevent new infections po. Siguro dadagdag ko lang, as far as Cebu City is concerned, no, hindi po kasi umabot doon sa meeting ng IATF yung kanilang apela, kaya hindi pa nakukonsidera. Pero ang isa pong napansin natin sa Cebu City, nabawasan po yung kanilang temporary treatment and TTMF facilities and monitoring facilities, yung mga isolation centers. Kasi yung dalawang pinakamalaki po, yung NOAA isolation, na isa po ako kasama doon sa nag-inaugurate naging vaccination center na po, at yung isang facility na suportado ng Simbahang Katolika ay tinigil na rin po ang paggamit. So,
malaki po yung binaba ng TTMFs. Ang importante po ng TTMFs, guys, sinabi ni Dr. Silvania, kung maraming TTMFs, doon po natin pupuntahin yung mga positibo na hindi naman po kinakailangan ma-ospital. At marireserba natin yung ating mga ospital para sa mga seryosong kaso at mga kritikal. Nandyan din po yung tinatawag nating accordion approach, no? Na alam natin kulang ang ICU beds, pero kung kinakailangan, i-convert natin ang mga regular beds into ICU beds. Next question, please. Opo. And panghuling tanong na lamang, Secretary Roque, may talk to the people po ba si Pangulong Duterte mamaya at meron po ba siyang inaasang mga announcement? Ano po kaya yung mga topics? Meron po, mamaya po. Talk to the people. Thank you very much, Mela. Balik tayo kay Yusek Roque, please. Yes, thank you, Secretary Roque. Mula kay Chris Jose ng Remate Online for Chairman Abalos. Ano daw po ang magiging curfew hours sa 2 linggong ECQ? Well, nag-usap-usap na po ang mga alkalde, no? Napagutuhan po ito at unanimous po sila. Starting August 6, magiging 8 o'clock p.m. up to 4 a.m. po ang curfew. At pagdating naman sa liquor ban, no? Ito'y kaakibat ng liquor ban eh. Ito'y pinapaubayan na rin sa kanya-kanyang LGUs. So far, may mga LGUs kasi na nagsasabi na wala silang liquor ban, kamukha ng Makati, ng Taguig, Pasig at Las Piñas. At sa nakikita namin ang Valenzuela, ang Mandaluyong, Parañaque, Pasay, Navotas, Pateros, Quezon City at San Juan, may mga liquor ban. No? So pagdating sa liquor ban, kanya-kanya po. Yung iba ay kinokulate pa lang ho namin sa ngayon. Apo. Thank you, Chairman Abalos. Yung second and third question po niya ay nasagot niyo na. Secretary Roque? Punta naman tayo kay Pierre Nada. Frappler, please. Hello, Sec, can you hear me? Yes, I can. Hello? Yes, go ahead, please. Just to clarify, kasi dun sa IATF resolution, it mentioned that 4 million doses will be secured for Metro Manila during the ECQ period. Can I just know if this is assured already? Kasi may addendum dun na it says subject to supply. So can we already say that we will be giving 4 million to Metro Manila? And I guess for MMDA Chief Abalos, sir, paano kaya mapapabilis yung vaccinations during ECQ? Well, gaya po ng sinabi ng resolution, kung subject to supply po, pagbibigyan naman po niyan. Pero ang alam ko po, nang huli kong tinanong si Secretary Galvez, ang sigurado hanggang 2.5 million. Pero subject to supply, titignan po nila kung maabot nila yung 4 million. Sir, 2.5 is for Metro Manila? Yes, yes. Just Metro Manila? Yes. All right. So, MMDA Chief Abalos, paano po yun? Paano po natin papabilisin yung vaccinations during ECQ? Yes, sir. Thank you, Pia, for the question. Actually, we're prepared for it. Before, we have done 200,000 jobs before, above 200,000. Probably 2 weeks ago, we're only averaging about 110,000, 107, depending on the supply. Since we already, our target is about 250,000 jobs. It's quite a tall order right now. So the private, actually sa totoo lang, tinitignan namin yung tag-ulan no? With the typhoon, etc. Malaking bagay yun So ngayon pa lang ay pinipinpoint na namin yung mga private na pwedeng tumulong. Yung iba lilipat na namin sa mga malls, malaking bagay. No? At of course, meron ding iba na kamukha ng Quezon City, kamukha ng Manila. Meron silang mga drive-thru na doon ka na lang sa kotse mo, hindi ka na lumabas. So maraming innovation sa ngayon. But what is really important, I think the most critical here is yung pahabang nagbabakuna kayo, surge. So kung makokontrol na, kasi if there will be a surge in the hospitals, our inoculators, uunahin nila yung nasa ospital. So magkakaroon kami ngayon ng vacuum dito kung sino mag-i-inoculate. So as early as now, I think si Dr. Vega sa tulong ng DOH, no, gumagawa sila ng pool ngayon. Even the private, nagpapatulong na rin kami so that we could really get this going. And if I would further add lang no, sa sinabi kayo ng Spokes Harry, kasi talagang nag-move ang Metro Manila mayors for this 2 weeks ECQ, not only because of this report, no? Kasi mabilisan ito nangyaring yun because of the assessment that's happening on the ground. That day, sa Pasig from 70 nag-70. Sa amin sa Mandaluyong from 5 nag-33. In one place, nag-300. At magugulat ka, no? Talaga, nataranta talaga kami mga mayors. Kaya that evening, we met. And the following day, sinabi kaagad namin dito. And to further
corroborate yung sinasabi ni Dr. Edsel at Ms. Spoksari. Right now, sa Manila, sa Metro, hindi kami lumalapas ng 6,000. 5,600, 5,700, increments of 100, 500. But in one day, I think it was the other day, nag-1,500 increase, 1,003. Talagang iba ito. And to further elaborate on what Spoksari is saying, yung ginawa nila, this is, if we're going to go through what we are doing right now, GCQ and same vaccination, hindi mo babaguhin bakuna mo. Yung 8,000 na active cases ngayon, magiging 28,000 by August 15, magiging 85,000 by August 31, magiging 234,000 by September 15, at magiging 500,000 by September 30. That is why, sana maunawaan lang, ang hiningi lang naman namin is 2 weeks na ito, plus of course yung heightened na 1 week. No? Sana lang maputol. Pero of course, andyan si Dr. Elsie will burn me out. This will stop the virus for the meantime. Importante, wag tayo mapuno talaga sa ospital sa ngayon. Sana maunawaan po ng mga tao. Salamat po. Then, sir, lastly for Sec. Harry. Sir, what was the reason why the President ultimately decided to keep the VFA? Was it something that Secretary Austin said during their meeting? Hindi naman po, no? Talaga namang kung gugustuhin ni Presidente, talagang pinatuloy na niya yung termination ng VFA. Pero nakailang beses siya na extension ng termination at siguro po yung mga totality ng mga pangyayari recently at saka yung thorough assessment of what constitutes the national interest prompted him to withdraw his earlier termination. Would you say, sir, that the vaccine donations from the U.S. was part of this, was one reason why? I said, consider the totality of circumstances. There's a good reason, there's a good possibility po that was also part of the equation. All right. Thank you, Sec. Thank you very much. Punta tayo ulit kay Yusek Roque, please. Yes, thank you, Secretary Roque. For Chairperson Abalos, may clarification lang po si Marichu Villanueva ng Philippine Star. If Metro Manila curfew daw po 8 p.m. to 4 a.m. during ECQ already approved by IATF. Hindi na po kailangan approval. This kind of regulations is left within the power na po ng mga mayors. Hindi po kailangan IATF approval po ito. Opo. Question from Karen Villanda ng PTV for Secretary Roque. Ano po ang reaksyon ng Malacanang sa suggestion na magkaroon ng transport bubbles kung saan magkakaroon ng exclusive buses and other public transport only for vaccinated individuals? Pag-aaralan po yan. Yan po ay siguro formal na isusumite sa IATF, pag-aaralan po ng technical working group at pagdidesisyonan po. For Chairperson Abalos, may suggestion na ba ang Metro Manila Mayor sa DOTR kung dapat ba panatilihin ang public transportation during ECQ or hindi? Well, dapat pong panatilihin. No? Number one is for our frontliners. Number two is for our essentials, no? Yung mga essential workers. And most importantly, number three, yung mga magpapabakuna po. Dahil we're going to make use of this 2-week time na talagang i-ramp up ang bakuna and mabilisan po. Importante po ang transportasyon ng mga tao dito. Pero of course, kinakailangan din talaga, medyo stricto din talaga tayo. For Secretary Roque, from Yellow ng China Central Television, the Foreign Ministry of China said on July 23 that the second phase of the work plan for the COVID-19 virus origin tracing proposed by WHO Secretariat has been seriously politicized. Earlier, the permanent representatives of 48 countries in Geneva sent a letter to the WHO Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus supporting global research on the origin of the virus and opposing politicization of the origin tracing. How does the Philippine government comment on this? Well, alam niyo talaga itong COVID-19 is the common enemy po ng entire humanity. No? Kalaban po ng lahat yan. Kahit anong nasyonalidad mo, kahit anong kulay mo, kahit anong uri mo, anyo mo, kalaban natin ng COVID-19. Kinakailangan po magkapit-bisig ang buong daigdig para labanan itong COVID-19 ito.
Ang problema po, kapag pinulitika natin, ay magiging hadlang po yan sa ating pagkakapit-bisig. So, siguro po, yung posisyon ng 48 countries na wag ipolitika, well, yan din po magiging ang ating posisyon. Dahil dito nga po sa Pilipinas, pati yung ating mga response sa COVID-19 ay napupolitika. No? Ganun din po mangyayari in the international realm. No? Kung talagang ipopolitika natin yung kung saan nagmula itong COVID-19. Yung issue po kung saan nagmula ang COVID-19, dapat malaman natin. Pero iwanan po natin yan sa mga scientists, sa mga experts. Hayaan nating siyensyang sumagot. Huwag natin pong bigyan ng political answer. Thank you, Secretary Roque. Maraming salamat po. Trish Tirada, please. Hi, good afternoon, Spokes. Spokes, question lang po with our new restrictions. Bakit po NCR lang yung sinama dun sa, for example, 1 week of GCQ with heightened and additional restrictions at 2 weeks ECQ? Bakit hindi po this time NCR+? Because we're data-driven po. Alam nyo naman po yung formula natin. No? Daily attack rate, 2-week average daily attack rate, critical care, at saka yung hospital care utilization rate. No? So, alam natin one geographic unit yan, pero mas matindi po talaga yung number one, frequency ng Delta variants dito po sa Metro Manila. At syempre po, dahil nga mas infectious siya, mas mataas yung nagiging daily attack rate at 2-week average attack rate. Pero kung mapapansin nyo po, ang probinsya ng Laguna po ay nasama na rin sa MECQ ngayon, no? Na mas mataas pa po kaysa dito sa heightened and additional restrictions. Pagdating naman po dun sa ECQ, well, yun nga po ay sang-ayon na rin sa projection ng faster. Kasi ang projection mo na pinapakita natin sa screen ay NCR projection po, no? Pero ano po yung chances that we now have more Delta variant carriers but remains undetected due to the limited capacity of the Philippine Genome Center? And sabay ko na rin, sir, speaking about foresight, I know I asked this long time ago, pero sir, lumalabas na naman siya that there could be a lack of foresight in terms of, helping the Philippine Genome Center in terms of their capacity na makapag-test po sila ng mas maraming samples. Bakit po hindi ito nagawa or nagkulang probably during the time na nag-ECQ in the past or in the length of time na may kakayanan sana tayo upgrade yung PGC? While I will agree with you na ang gobyerno talaga ay gumagawa na ng hakbang para ma-expand yung ating genome sequencing capacity, I will probably disagree na there was lack of foresight. Unang-una, ang importante, we have vigorous testing. Kahit ano pang variant yan, dapat alam natin kung sinong dapat i-isolate. And that is something that we have been pursuing. We are, in fact, the third highest as far as testing rates are concerned, no, in our area of the world. No? So I don't think there's a lack of foresight because even if we don't know the specific type of COVID-19 that is infecting our people, alam natin na who is at least infected. At alam mo, kahit ano pang variant yan, pareho naman ang protocol. Isolation, contact tracing, and treatment. No? But having said that, as I said, I concede talagang papalakasin pa natin ang ating kakayahan nang malaman natin kung anong variant yan. No? Pero hindi naman ibig sabihin na dapat 100% dapat tinetest nang malaman natin kung anong variant. Meron din naman talagang statistics na tinatawag. Kung mga voters preference nga, which is similar to the statistical approach na ginagamit natin, no? Napakaliit ang sample, no? Hindi naman po balaking talagang malaki yun na maliit ang sample na natitest, basta random po siya. Pero sir, what is the IATF's thoughts about the possibility or kinoconsider ba ng IATF yung posibilidad na mas maraming undetected Delta variant na at least in Metro Manila? As I said, what matters is we test. So basta alam natin kung sinong merong COVID-19, kahit anong variant pa yan, parehong protocol. I-isolate at i-contact tracing. Sir, as a last question for you, then I'll go to you again or to MMDA Chief po. Before you do, Dr. Salvania, would you like to add anything? Yes, sir. As for me. Would you like to add anything to what I said? Yes. Yes, sir. So actually, ang genome sequencing is really something that is retrospective, something that guides our response. And as Spokesperson has said, we really want it to cast as random a sample as possible so that we have a wide net. We know where it's spreading. Of course, the way that we sample, no country tests
every single sample that they do. It's too expensive, and it's not going to make a difference on an individual patient basis. So, of course, there are more there if you think about the fact that it's sampling, but we get trends and we understand na while some countries pagpasok ng Delta, tuloy-tuloy na agad, in the Philippines, with our enhanced border controls, we saw naman na it took a while before finally nakapasok sa community. And the increase of Delta is actually linear. It's not exponential, which means that what we're doing is slowing it down. We want to continue doing that. But ultimately, what will make a big difference talaga is if we can vaccinate as many people as possible. Thank you, Doc. Spokes, there are talks or at least rumors circulating that Secretary Avisado has resigned from his post. Is this true, or the palace has the palace accepted Secretary Avisado's resignation? As of now, those are rumors because I received a copy of the press release of the DBM and I have no basis to question the accuracy of that press release. He's on medical leave. All right, Spokes. Spokes, can I just please go to MMDA Chief Abalos? Go ahead, please. Go ahead. Hi, good afternoon, Chief. Good afternoon, Tricia. Yes. Sir, a clarification lang po dun sa quarantine pass because you said earlier kung ano na yung pinractice nung araw ng local government units, gano'n na po muna. Ibig sabihin po ba, sir, yung quarantine pass na ginamit noon, pwedeng gamitin ngayon, pero ultimately, meron pa rin quarantine pass. Tama po ba? Yes, Tricia, no? Siguro ang gagawin ng each LGUs, it will really depend if they will use the old ones or issue new ones, no? Through their barangay captains. They've got their own procedures here. Kasi if you're going to have one for the whole of Metro, it might be too late. You only have 5 days to go before ECQ. All right, thank you, sir. Maybe final question for Spokes or to you, sir. Patanong lang po ng kasamahan natin na si Lenesca Panti. Meron po kasing report na nilagay na sa Section 4, presentation of vaccination cards in public and private supermarkets, convenience stores, and department stores are required. Effective August 25, 2021. Yung mga vaccinated persons lang daw po shall be allowed to these establishments. Totoo po ba ito? Sir, ma'am, totoo po yan pero in-issue po yan sa Lapu-Lapu City. Now, hindi pa po natin sigurado kung mapapatupad ng Lapu-Lapu City yan kasi nag-issue po ng rule ang IATF na kapag kayo magpapatupad ng mas striktong mga restrictions, sasagutin nyo po ang consequence niyan, no? Among others, kapag kayo nag-impose na mas strict na restriction, baka hindi kayo makakatanggap ng ayuda dahil kayo nag-impose ng stricter restrictions. Siguro po yung LGUs ang dapat magbigay ng ayuda, no? Yung LGUs ang dapat maghatid ng mga groceries dahil hindi naman po pwede na hindi sila makapamili ng kanilang mga pang-araw-araw na pangangailangan. Now, let me be very, very clear. I commend Mayor Ahong of Lapu-Lapu for this innovation. No? Pero siguro po, hindi pa napapanahon. Kasi yung ganyang mga restrictions po ay pinapatupad ng mga bansang France at ilang parte ng Estados Unidos kasi nakabakuna na sila ng more than 50% of their population. At kumbaga, walang dahilan para hindi magpabakuna yung mga hindi bakunado. At karamihan, bakunado na at makakapamili na dahil meron silang bakuna. So I commend that, pero Mayor Ayong, while we commend that move and while we actually recognize your innovation, siguro po antayin muna natin na at least 50% ng ating population ay mabakunahan. I hope you understand po kasi kung karamihan naman ay hindi bakunado, hindi makapunta ng mga pamilihan, paano sila kukuha ng kanilang kakainin? So, but of course, we respect and we commend Mayor Ahong nonetheless. All right. Thank you very much, folks, Chairman and Doc. Salamat po. Thank you. Yusek Roque again, please. Yes, Secretary Roque, may pahabol lang po si Pia Ranyada ng Rappler. So is public transportation allowed during ECQ given what MMDA Chief Abalos said? Yes. Well, yeah. Ang alam ko po, ang deklarasyon ng ating DOTR, it will remain in the current level, which is 50%. Opo. From Sweden, Belado ng PTV for Chairperson Abalos, last year when we had our ECQ lockdown, we didn't have the vaccines available yet.
Ngayon po may mga bakuna na, ano po ang inaasahan ninyong epekto nito sa resulta ng COVID-19 cases sa susunod na 2 linggo na naka-ECQ ang NCR? Ilang % ba ang ibinababa ng mga kaso sa isang lugar kapag naka-lockdown? Well, actually, no, wala pa kaming data tungkol sa mga nabakunahan. But what I could share you right now sa Mandaluyong, we've had 33 cases one time. Pina-check namin ilan yung vaccinated, unvaccinated. Of the 33, yung dalawa dun, 2 dose. Yung isa, 1 dose, and the rest are unvaccinated. Sa 2 dose na nagkaroon, asymptomatic. No? So parang baliwala. So ganun ka-importansya talaga ang bakuna. No? Kaya nga itong gagawin natin habang nag-ECQ, habang nililimit na natin ang pag-ikot ng Delta variant, talagang we will be ramping up on the vaccines, kamukha na sinasabi ni Spokesperson yung sa Lapu-Lapu. If you have achieved that level, pwede ka na maging flexible, malalaro mo na yung rules and regulations mo about mobility rito. Diba? Kasi marami nang nabakunahan eh. We could further discuss this thing. So, yun po talaga ang strategy ngayon. No? ECQ, stay at home muna tayo, bakuna tayo, tapos sa ospital, nililibit natin ang paghahawa. Hopefully in 2 weeks, sana po mapababa po natin at magawa po natin ang gusto. Siguro si Dr. Salvana can also answer that question. Doc, I know for a fact that we have vaccinated 30% of Metro Manila's population. So itong projection po ng FASTER already assumes 30% vaccination. Ano po kaya ang naging senaryo kung wala tayo sa 30% vaccination level? Doc Salvana? Yes, Spokes. Actually, sa ngayon, yung 30% kasi, we're already seeing decreased severity of infections in those people are infected. If you look at the PGH experience, ever since we had everybody there, at least more than 90% of our healthcare workers in PGH already vaccinated, walang namatay, walang severe cases among our healthcare workers in PGH. Yung unang batch na binigyan ng Sinovac na 1.6 million healthcare workers, according to FDA, only 33 people got COVID and all of them mild and not a single person died. So we know that the vaccines are already starting to protect us. And alam nga natin kahit dumami pa yung cases na yan, kung karamihan ay bakunado, mababa talaga yung kakailanganin na pumasok sa ospital. So we really have to keep vaccinating po. If I might add lang po, Spokes, no? Dagdag ko lang, no? Sa ngayon po, nakaka 8.2 million na bakuna na po sa Metro Manila, no? The doses given as of August 1. I'm making some projections. We're doing around 107,000. I-times more 4 mo po ito before August 6. That's about 428,000. So i-add po natin dito yung 4 million. Kung makukuha namin yung 4 million, that's about 4.4. Tapos i-add natin itong 8.2 sa ngayon, that's about 12.6, no? Siguro that's about 45% more or less of people having 2 doses in Metro Manila. So malapit-lapit na po rin sa 50%. Audio po, Yusek Roque, wala kang audio. Apo. Second question niya sa inyo, Chairperson Abalos, ano daw po ang game plan for vaccination in Metro Manila while it's in ECQ? Do we have enough manpower and health workers to do house-to-house vaccination? Well, sa ngayon po talaga hindi ho kaya ng house-to-house, no? Pasensya na po dahil talaga sa pagbabakuna po namin na mas nasa vaccine center ka, mas marami kang masaservisyan, dire-diretso po ang proseso eh. Sana maunawaan nyo. Pero ang ginagawa po namin ngayon, talagang tinitingnan namin yung weather forecast for the next 2 weeks or 3 weeks, yung mga bagyo-bagyo. Napaka-importante. And right now, we are soliciting the help of the private, lalo na yung mga malls. No? Pero pinaka-importante, yung pool of vaccinators, yung po ang ina-arrange po namin. Thank you po. For Dr. Edsel, tanong pa rin po ni Sweden Velado ng PTV, lockdown pa rin po ba ang mainam na solusyon para mapigilan ang pagkalat ng COVID-19 Delta variant, gayong tuloy-tuloy naman po ang vaccine rollout? Well, ang lockdown po kasi talaga is not a permanent solution. It's a temporary solution. And the reason we're using a lockdown here, as already mentioned by Spokes, is this is preemptive. Kasi gusto natin may oras tayo mag-vaccinate
bago biglang umakyat talaga yung cases. Katulad rin ng sabi ni Chairman Abalos, syempre madidistract yung ating healthcare workers na nagbabakuna, kailangan nilang mag-alaga ng sa ospital. So what we're trying to do is maximize our resources para mas mabilis na mabakunahan lahat. Hopefully, if we play our cards right, this will be the last lockdown. So I'm keeping my fingers crossed and I think everybody is praying for that po. Thank you, Dr. Edsel. From Chris Jose ng Remate, for Chairman Abalos, nasagot niyo na po yung tanong niya sana doon sa pinatutupad sa Lapu-Lapu City. Ang tanong naman po ni Lanes Capanti of GMA News Online for Secretary Roque, 10 U.S. Senators are asking U.S. President Joe Biden to condemn President Duterte over multi-year extrajudicial, violent, and inhumane war on drugs that has allegedly devastated communities and has been used as justification to target the independent press, political opponents, human rights advocates, and compromise judicial due process. Is the call justified? We leave that decision to President Joe Biden. Amerikano po yan. In that same way na ayaw nating merong maghihimasok sa gawain ng Kongreso ng Pilipinas, hindi po natin sila paghihimasukan. Yan naman po ay personal na mga pananaw ng 10 senador na Amerikano. Bahala na po sila kung anong gagawin nila. Second question po niya, when are we going to release the 100 million budget for the satellite offices of Philippine Genome Center in Visayas and Mindanao so they can conduct genome sequencing? Do we have fund for this in the first place? Well, if I am not mistaken po, that should be in the 2022 national budget. But if it is not, gagawin po natin ang paraan na mapasama yan. Dahil sisimulan pa naman po ng talakayan ng parehong kapulungan ng Kongreso ang ating pangtaunang budget for 2022. Pero dadagdag ko na rin po, pagamat Secretary Avisado is on sick leave, nasumiti po niya ang pinal na proposed budget natin at piniprint na po yung ating National Expenditure Plan for submission to Congress. So natapos po yun. Mula po sa Daily Tribune News Desk, the IATF recently approved the shortening of detection to isolation of cases to less than 5 days. Ano po ang inaasahan nating impact nito? Is this realistic given the limited capability of our LGUs? Realistic naman po yan kasi ang testing natin napakalakas. So as soon as lumabas ang results, dapat within 5 days mailipat po natin yan sa isang TTMF kung ang pasyente naman po ay mild or asymptomatic. So yan po ay dapat makamit kung talagang nais nating bumaba ang numero ng COVID-19 kahit anong variant pa yan. Opo. From Sam Danilla ng Business Mirror, for Secretary Roque. Secretary Roque, hindi ko lang po alam kung ito ay may nabanggit na kayo nito dahil humabol lang po ako sa briefing. Ang tanong po niya, may special rules ba na ilalabas ang IATF for the implementation of the ECQ and NCR on August 6 or will be it by the existing rules stipulated in the Omnibus IATF guidelines? If merong special rules, ano po kaya ang mga ito? Wala pong special rules. Yung Omnibus guidelines po will prevail, pero abangan po natin kung anong final decision po ng DOTR about trans po. Kasi dyan po nagkaiba yung unang ECQ natin at yung pangalawang ECQ. Yung unang ECQ talagang wala. Yung pangalawang ECQ, 50%. No? So tignan po natin kung ano maging final na decision. Opo. Second question po niya, may naging action na po ba kaya si President Duterte sa proposed amendment sa BFA na sinagmit ng DFA as previously mentioned by Philippine Ambassador to the U.S. Jose Romualdez? Binawi yung pag-terminate po ng VFA without these additional requirements. So sa pagkakaalam ko po, and I could be wrong but I will have to verify, wala po, walang naging amendments. From Sana Sancho ng SMNI for Dr. Edsel, is herd immunity achievable now that the Delta variant is in the country? Yeah, yung herd immunity naman talaga actually, malabo talaga yan at the start because we weren't sure how well our vaccines prevented transmission. Nakita natin later on na mukhang nakaka-prevent siya ng transmission with the old variant, but with Delta, dahil bumababa yung neutralizing antibody efficacy, baka mahirapan talaga. But hindi naman lang herd immunity ang target. Ang target mo talaga dyan is hindi na mamatay ang mga tao
from COVID dahil it prevents severe infection. Parang flu, hindi pa naman natin na-eliminate ang flu pero may bakuna tayo dyan. So the important thing is kung magkaroon tayo ng vaccines na nakaka-transmission blocking, then we can certainly go for herd immunity. Pero hindi lang naman herd immunity yung target natin. Ang makakabalik talaga sa ating economy and makaka-open up po tayo and we have a good Christmas is if everybody is protected against severe disease, edi itong COVID na to, magmimistulang sipon lang to. So hindi natin siya masyadong poproblemahin. So herd immunity is aspirational, but it is not necessary for us to have a good Christmas po. Opo. From Kylie Atienza ng Business World, with the expected imposition of more lockdown measures to prevent the spread of the Delta variant, posible ba for the admin to reconsider its stand on proposal calling for more relief measures or a bigger stimulus law? Will the Build program receive the highest allocation under the 2022 budget? Kylie, let me explain that the national budget is the stimulus package. Now, hindi pa natin alam kung anong nakasaad dun sa proposed 2022 budget kasi hindi pa nasusumite sa Kongreso. It's only being printed as we speak. Pero, siyempre, kung siya ay included na dito sa national budget for 2022, hindi na kinakailangan ng supplemental budget. So, tingnan muna natin po kung anong nilalaman ng 2022 budget. Opo. Tanong naman mula kay Vivian Gulia ng ABS-CBN for Chairperson Abalos, ano daw po ang plano ng Metro Manila to ramp up COVID vaccination during 2-week ECQ? Dapat bang ibukas na ang pagbabakuna sa lahat at hindi lang sa priority sector? Ano ang guidelines para sa COVID vaccination? Well, unang-una po, no, yun po ang hiningi po namin sa IATF na hindi lamang bigyan ng allocation ng at least 4 million ang Metro Manila. Ang hiningi ng mga mayors ay baka pwedeng i-open na ang pagbabakuna sa lahat. Pero po of course yung edad 17 below, no? 17 below. Pero yung sa lahat tao para mas mabilis po namin mababakunahan. Pangalawa, ano po yung ginagawa po rito? Of course, kamukha po ng sinabi ko kanina, ay nagawa na po namin yung 200,000 plus dati. Ang pino-foresee lang namin kasi ngayon ay binabantay lang namin na sana wag magka-surge, ika nga, para yung amin na inoculators ay wag na magala yung numbers. In any case, humingi kami ng tulong si Dr. Vega, meron siya ngayong ginagawa ng pool, additional pool of inoculators. At meron pang ibang mga agencies like MMDA po. Umiikot din po kami. We could do about 500 to about 800 jobs a day. No? Ito yung mga pagtutulungan. At of course, yung mga private companies rin po. I think that 250,000 jobs a day, it's really very achievable. What is important, ngayon pa lang, pino-foresee na namin yung pwedeng maging problema kamukha ng mga bagyo. Salamat po. From Tina Panganiban Perez ng GMA News, para po ito kay spokes Harry Roque and for Chairperson Abalos, Manila Mayor Isko Moreno today bear plans to conduct 24/7 vaccination in Manila. Ano daw po ang reaction? We commend him for that. Pero yun nga po, no, yung 4 million po is subject to supply, no? What Secretary Galvez told me was going to be the definite additional for this lockdown period is 2.5 million. So baka naman po maubusan kung 24/7, no? So tignan po natin ang availability ng supplies. But we commend him for this initiative. Well, maganda po yung ganon. Ano? In fact, marami rin dyan. Yung Bakuna Nights ng Taguig, ng Quezon City, they're also doing it. Maganda po yan. Kaso ino-overstretch mo lang yung manpower mo. Ang importante dito talaga is the manpower. Kaya malaking bagay sa amin yung pool. At magandang idea po yan dahil hindi nagsisiksikan sa ganong oras, sa ganong hapon, na spread mo rin yung mga tao. Although it will mean more manpower. Pero kamukha na sinabi ko, mga mayors ng Metro Manila, we're preparing for it at nagawa na po dati ito at kaya naman sigurong gawin po ito ulit itong 259. Opo. From Ivan Mayrina ng GMA News, kaparehong tanong po ni Maricel Halili ng TV5 pero nasagot na po ni Secretary Roque about Budget Secretary Wendell Avisado. Ang follow-up po niya, how will this affect government efforts to source funds for ayuda for NCR and other ECQ areas? Wala pong epekto. Even if Secretary Avisado is on medical leave, mamayang 1:30 po, in a few minutes, they will have a meeting in DBM to finalize kung saan kukunin ang
pondo. No? And at the end of the day, we can have a definitive answer. So bukas po sa ating press briefing, may sagot na tayo kung saan manggagaling ang pondo. Opo, ang second question po ni Ivan Mayrina ay nasagot na ni Secretary Roque about yung 10 US senators na sumulat po sa Secretary of State Anthony Blinken to express continued concern about Ang third question po niya, ang City of Manila, magkakaroon po ng 24/7, may kukumit po bang supply ng bakuna sa mga LGU to sustain 24/7? Nasagot na po yan. From Maricel Halili, for Secretary Roque, clarification sa guidelines under GCQ with heightened restriction. Base sa pahayag ninyo last week, maghihigpit sa borders ng NCR plus upper lang ang pwede. Pero ngayon, may checkpoints na rin po kahit within the NCR plus bubble. Ibig ba sabihin, upper na rin lang ang pwedeng bumiyahe even within the bubble? Opo. Upper lang po and essentials. No? So yan po ang dahilan kung bakit umaasa tayo kung lahat ay makipagtulungan na pagdating ng 29 ng Setyembre, mapapababa natin ang numero to more or less around 25,000-26,000. No? Otherwise po, lolobo yan hanggang 520,000. No? From Pia Gutierrez, ABS-CBN, in terms of numbers, what are our targets in the implementation of the 2-week ECQ in Metro Manila, since our goal is to prevent the surge of COVID-19 cases due to the spread of Delta variant? What are the indicators that would suggest that it is already safe to relax restrictions and that we are already in the clear as far as the Delta variant is concerned? Gaya ng sinabi ko po, according to the projection, no, with our 1-week heightened and additional restrictions and 2 weeks ECQ, we are aiming po to achieve about 25 to maybe 30,000 cases by end of September. No? We will see. Kung hindi po tayo umabot doon, syempre, there may have to be longer lockdown. Pero kaya nga mga kaibigan, ngayon pa lang, homeliners na po tayo. No? Kung hindi kinakailangan lumabas ang tahanan, wag nang lumabas. Alam nyo, may magandang nasabi sa akin si Acting Mayor Rama ng Cebu City. The best way po to implement what we want to achieve is for the head of the family to declare family lockdown. Kada pamilya na po, kung hindi kinakailangan lumabas, yung pinuno ng pamilya, tatay, nanay, lolo, lola, tiyo, mag-order, walang lalabas unless bibili ng pagkain o gamot. Kung hindi kinakailangan, lahat manatili sa tahanan. Alam niyo po, wag na tayong mag-rely pa sa mga ECQ. Family lockdown ang solusyon po dito. Nananawagan po ako sa lahat ng hepe ng mga pamilya. Hindi ko naman po masabing padre dahil marami po tayong OFWs, na marami rin mga madre de pamilya, mga lolo de pamilya. No? Family heads, mag-declare na po kayo ng household lockdown. Huwag nyo nang palabasin ang inyong mga mahal sa buhay dahil baka mamatay pa yan dahil sa Delta variant. By order of the head of the family. Secretary Roque, may pahabol lamang po si Tuesday noon ng DCBB. Paano po ang mga senior na trabaho at essential worker o upper naman sila? Pwede po ba silang lumabas at magtrabaho? Siyempre po, upper po sila. Mas mabuti po kung bakunado na sila dahil alam natin sila ang paboritong targetin ng COVID-19. Opo, from Maris Umali ng GMA News, para po kay Dr. Edsel, may possibility po ba na ma-extend pa ang ECQ beyond August 30 po based on the data that we are seeing right now? Yeah, itong mga models naman natin actually, these are constantly evaluated. So we'll take a look at the data on the ground. It can be longer, it can be shorter pa nga, depending on what our targets are. So hindi naman ito nasulat sa bato at this point. Pero alam natin kasi at this point in time, ito yung projections natin. But you know, if we do a really good job with vaccinating, tapos mas maganda talaga yung adherence ng mga tao, baka nga magbago yung projections. It might not have to be 3 weeks, it might not have to be 4 weeks. Pero ang alam kasi talaga natin, kung wala tayong gawin ngayon, ma-overwhelm talaga tayo. So it's more important na we're constantly recalibrating, but at the same time, we already prepare for the worst para hindi po mangyari yun. Ang follow-up po niya,
Ano daw po yung factors na magkakos ng extension ng ECQ? Well, there are multiple factors. Kung bigla natin nakita na mas mabilis pala kumalat yung COVID, or kung hindi ganun ka-adherent yung mga tao sa ating lockdowns, tapos magkaroon pa rin ng super spreader events. Alam naman natin in some areas na kahit bawal ang mass gatherings, nagkakaroon ng mass gatherings. Yung mga sinasabi natin, wag po kayo muna bumisita sa ibang household. Kung ginagawa nila yon, that will extend these things. But at the same time, if we do our job right, tapos mabilis natin, kasi remember yung graph na yon, 50% increase in vaccination lang yon. I know the mayors can do double or even triple, baka mas gumanda pa yung number. So I'm really hoping na, kumbaga, what we're really doing is we're preparing for the worst case scenario para hindi mangyari yon. And hopefully, if we do an even better job, baka mas maikli pa to. So I'm keeping my fingers crossed. From Jonah Villaviray ng Asahi, Manila, are small businesses allowed to make house-to-house deliveries from one city in Metro Manila to another city inside Metro Manila? Example, small bakeries making deliveries to customers. Well, ang bubble po natin is NCR+. Yun po yung bubble. Although, ang ECQ po ay para sa NCR lamang. So, pwede po yan. Opo. Secretary Roque, may pahabol lang po. Concerned citizen lang po. Para pinatatanong lang niya, paano po ang professional sports within NCR? Papayagan po ba na mag-transfer sa probinsya na mas maluwag ang quarantine? Dapat po talaga silang lumipat kasi wala na po silang venue sa Metro Manila. Even now po under GCQ heightened with additional restrictions, hindi na po pwede. Kailangan talaga humanap sila ng ibang venue sa lugar na MGCQ or GCQ. Thank you, Secretary Roque. Maraming salamat po. Medyo mahabang ating press briefing ngayon pero importante naman po mga impormasyon na ating siniwalat sa publiko. Maraming salamat po sa ating mga naging panauhin, Chairman ng MMDA, Benher Abalos. Maraming salamat kay Dr. Edsel Silvania. Maraming salamat sa iyo, Yusek Roque. Maraming salamat sa ating mga kasama sa Malacanang Press Corps. Sa ngalan po ng inyong Presidente, Rodrigo Roa Duterte, ito po ang inyong spokesharing nagsasabi, wag na po nating isiping ECQ mangyayari. Ang ECQ para makaroon kayo ng konting financial assistance. Mga hepe ng pamilya, magdeklara na po tayo ng family household lockdown. Nang sa ganun, masalba po natin ang ating mga mahal sa buhay sa matinding pagkakasakit o sa kamatayan. At syempre, kung po pwede na po, pabakuna na po tayo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Matinding kalaban ng COVID. Ayokong makahawa. At mahawa. Pero kailangan ko na magtrabaho. Kaya di ako magiging pabaya. Di matigas ang aking ulo. Iingatan ko ang aking sarili. Para maingatan ang pamilya ko. Ito ang ambag ko. Ako. Ikaw. Lahat tayo. Sama-sama nating Mayaangat ang bayan. Basta't sama-sama tayo. Sa pag-ingat buhay. Para sa ating hanap buhay. Mask, hugas, iwas.